masabi ko, kung baguhan na kayo sa channel ko, please subscribe my channel, Diggs Channel. Ito lang masabi ko, dalawang saludo, dalawang upload, you know. Hey guys, so nag-tour kami ngayon, si Diggs Channel, pumunta doon sa Canlaon, yung Canlaon Volcano. So pasyal, ito yung mga ano ko, yung mga pamilya ko. Yan. So ano tayo? So ito yung sasakyan ni Diggs Channel. Ito yung mga ano, mga tropa. Yan, yung mga ano yan. Mga fans ko yan. So shout out. Yan si Diggs, kasi nagbakasyon si Diggs pa sa Pilipinas. Isama, ipiling ko na yung mga pamilya ko. So ito yung mga kasama yan, yung mga tropa ko yan dito. So yan, pasyal-pasyal mga kami dito. So dito kami sa Negros, sa Basaka. Yan, mga tropa namin. So okay guys. So ito yung mga ano, kamag-anak to sa misis ko, mga pinsan ko to. Ito yung ano, papa ng misis ko. Yan. Yan, pinsan, mga pinsan yan. Yun. So dito kami sa compound. Yan, ito, ano to, kapitan sa barko. Ito yung asindiro namin, ano, yung patas. Okay guys, kita-kita tayo nun. Okay guys, ito yung daanan sa ano, papuntang Canlaon. So dito pa tayo sa ano, Basak, Kutbuk. Puntang Hilaitan yan. Ito yung daanan ngayon. So, ito yung dagat, ano natin. Ito yung pupunta Hilaitan, ito may signal dito. Kung makita yung mga to, nakiano lang yung may signal dito. Free wifi, nakiano lang. Sa'yo? Okay, kailangan po ninyo. May number na yan. Yung 10,000 ka pin, pabayaw tayong udol. Brand new ba ito? Wala nga ni ganito yung namin niya katubag na nito. Ito mo lang. Di ba naman tayo pizza si Juan, Lorena?
yung mga tropa ni Dix. Yan. Yung driver natin. Ano, gina, alis na tayo. Kasi yung pagkain natin, naubos na, wala, hindi pa natin nakarating. Naubos na yung pagkain ni Dix. Yung Dix, mga chicharon lang. Okay guys, at yung kasama. Yun o. Yan ang asawa ni Dix, Daniel. Canlaon volcano. Charge na mga kapot. Pati kabot? Sige, tatanga sa tadi yun. Ito sa. Iwara lang sa akin ng na. Makita niyo ang kapaligiran dyan, no? Alam, pero ganapin niya, oh. Ganapin niya. Okay, paano yan? May ganapin siya. Alay ba?
dana na ang kuwan lang bro likoon gista na no. Maro to. Wa mo ko ta kita ko. Gabi, maguton, hindi pa kayo. Ingon hayag ang suka ba? Okay, ramdaan ni Rico. Ano sa Baguio. Wala ni sila yung ano, wala si daan nga kuan ba? Hoy daan nga kanang gibutang bitaw sa kilid-kilid no? Ha? Wala. Dapat butang nga talaga sa signboard na nakuha. No. Barangay. Wala ni ang parang Canlaon City. Ano ba yan, no? Farm lang, farm. Asaman ka na nakasok? Ito yung Mount Volcano. Kung nakita niyo yun, yung naka-black. Mount Canlaon pala. Baliktad. Yung Mount Canlaon. So, i-focus natin yung ayun. Yung nakailaw na yan. Yan ang Mount Canlaon. Yung umuusok dyan, banda. Yung Mount Canlaon. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Swimming pool. Ito din sa Canlaon. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town,